75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 3 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, air assets at real properties ng dating Congressman Saldico, iniinspeksyon ng PNP-CIDG sa Albay. Nag-uulat live si Elver Arango. Elver. Radyo Pilipinas, report. Bilang bahagi ng direktiba ng pambansang pamahalaan, nagsagawa ng inspeksyon sa ilang air assets ang Criminal Investigation and Detection Group na pinamumunuan ni Regional Director Police Colonel Oscar Regala sa mga properties si dating kongresista at representative ng Ako Bicol Party List na si El Zaldico. Katuwang ng CIDG Bicol sa pag-inspeksyon. Ang Regional Intelligence Unit 5 sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jovenel Barbosa at Acting Regional Chief ng Aviation Security Unit 5. Ayon kay Police Colonel Regala, Plainview lamang ang kanilang isinagawa. Batay na rin sa utos sa kanila na inspeksyonin ang mga pagmamayari ng dating kongresista at iba pang nasasangkot sa anomalya ng flood control project. Unang binisita ng otoridad ang hangar sa Puro-Tres Barangay Alubo, Daraga, Albay na parte pa ng Bicol International Airport. Sunod na binisita ang Misibis Bay Resort sa Barangay Misibis, Cagraray Island, Bacacay. Sinabi rin ni Police Colonel Regala na dala nila ang warrant of arrest laban sa kongresista at itisilbi nila kung sakaling makita nila ito sa mga properties niya. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas, report. Coast Guard Station Sorsogon nagsagawa ng simultaneous coastal cleanup drive. Nagbabalita si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas, report. Bilang pagpapanatili ng kalinisan sa lalawigan ng Sorsogon, inilunsad ng mga tauhan ng Coast Guard Station Sorsogon katuwang ang kanilang substations at OPCON units ang malawakang simultaneous coastal cleanup drive nitong November 27. Ayon sa Coast Guard Station Sorsogon, ang naturang inisyatibo ay matagumpay na naisagawa alinsunod sa direktiba ni Commander L. Tironi Esparagosa ng PCG. Sa isinagawang clean-up drive, total na 25 sako ng biodegradable at non-biodegradable waste material na may timbang na aabot sa 175 kg mula sa 3.6 kilometers na nilinisang coastal areas ang nakuha ng mga kawani. Layunin ng aktibidad na mapalakas ang environmental protection efforts, kasabay ang pinaigting na community involvement bilang suporta sa 7K Plus Kalinigan program ni Governor Buboy Hamor. Bahagi rin ito ng pagtupad sa mandato ng Philippine Coast Guard na maprotektahan ang marine environment at mapanatili ang marine safety katuwang ang bawat komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas, report. Para sa sunod na balita, lubak-lubak na kalsada sa Bagong Bayan, Daraga, nilagyan ng baybay at graba bilang agarang hakbang ng LGU Daraga. Nag-uulat si Diana Mendez. Radyo Pilipinas, report. Bilang agarang tugon sa mga ulat hinggil sa lubak-lubak na kalsada sa Barangay Bagong Bayan patungong Kiwalo Bridge sa Daraga, Albay, nagpatupad ang lokal na pamahalaan ng Daraga ng pansamantalang road intervention sa pamamagitan ng paglalagay ng baybay at graba. Pinangunahan ito ng Municipal Engineering Office upang mapagaan ang biyahe ng mga motorista at maiwasan ang posibleng aksidente. Ayon kay Mayor Victor Perete, ang inisyatibong ito ay
isang proactive measure habang hinihintay ang pinal na rekomendasyon mula sa kinauukulang ahensya para sa mas pangmatagalang solusyon. Dagdag pa niya, nakahanda ang LGU na maglunsad ng karagdagang hakbang kung kinakailangan upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga residente. Hinikayat naman ni Perete ang mga motorista at residente na mag-ingat sa pagdaan sa lugar habang isinasagawa ang mas malawakang pagtugon sa problema ng kalsada. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, report. Dagdag na balita, DICT Bicol, mas pinatibay ang ICT skills ng mga kabataan sa Bicol Region. Camarines Sur National High School nanguna sa Regional Robotics Challenge. May ulat si JM Olarte. Radyo Pilipinas, report. Matagumpay na isinagawa ng Department of Information and Communications Technology Region 5 ang Day 2 Tech Quest Regional Robotics Challenge for Academia nitong araw ng Miyerkules na naglalayong ipakita ang matibay na suporta ng pamahalaan sa pagpapalakas ng ICT skills ng mga mag-aaral. Nagwagi sa kompetisyon ang Camarines Sur National High School bilang first place, Cararayan National High School bilang second place at Galianosa National High School bilang third place, kung saan ang top 2 ay sasabak sa nalalapit na National Robotics Challenge. Katuwang ang Robotics and Programming Guild of the Philippines, binigyang diin ng DICT ang layuning i-empower ang mga kabataan upang gamitin ang robotics at coding sa pagbuo ng kinabukasan ng bansa at sa pagresolba ng mga lokal na issue. Ayon kay Lyle Michelle Sares ng Spark Project Management Team, hindi lamang robot ang ginagawa ng mga estudyante, kundi inihahanda rin nila ang kanilang sarili upang makapag-isip ng lohikal na solusyon sa mga hamon tulad ng kalamidad at modernisasyon. Nagpapakita ng walang sawang dedikasyon ang ahensya na itaguyod ang inobasyon at teknolohiya sa sektor ng edukasyon. Tinitiyak na ang mga kabataan ay magiging handa sa mga hamon ng digital transformation. Para sa Bagong Pilipinas, JM Olarte, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, report. Para sa huling balita, Albay lawmakers handang ihain ng resolusyon para sa disaster and climate emergency sa bansa. Panoorin natin ang panayam kay Manuel Rangasa, Executive Director ng United Nations Association of the Philippines. Sa Albay, from 3rd District, 3rd District Adrian Salceda, 2nd District Carlos Andes Loria, and 1st District Congressman Crisel Lagman. So sila yung unang mag-i-introduce and then followed with other mga legislators na nag-commit to declare the climate and disaster emergency in the Philippines. Why? Iba po kasi ang declaration of state of calamity versus climate emergency. First, yung sa state of calamity emergency declaration, ang gagamitin mong pera dyan is local. From GAA to local government. O, diwas out ka agad yan. Number 2, kung may declaration ka of climate and disaster emergency in the Philippines, based on the Conference of Parties of the United Nations Framework Convention on Climate Change in response to the Paris Agreement, the 1.5 degrees centigrade, lahat ng countries na involved doon ay member ng UNFCCC ay may obligation and responsibility to the country na nangangailangan na nagkukol ng climate emergency. At yan ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Happy Friday mga ka-RP! We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.